I believe that lifelong learning is essential. No one should stop learning, least of all children. In a complicated world such as ours, through calamities and pandemics, learning opportunities should be made available to children. 2020 saw us easing our way to a new normal. For education, that meant our children would not be going to schools, but learning through different modalities. With the start of school year 2020-2021 fast approaching, and planned delivery solutions still being operationalized, the Knowledge Channel Foundation and ABS-CBN, if granted a franchise renewal, is offering to help the Department of Education make learning opportunities available to as many learners as is possible, using all of our resources. 21 years of existence have prepared Knowledge Channel for this time. We have a ready-to-use library of more than 1,500 curriculum-based video lessons, which we acquired and produced in partnership with DepEd. Of this number, we have in video lessons 50% of the recently released most essential learning competencies or MILC. And we continue to produce and acquire more videos for each lesson in MILC. The effectiveness of our educational videos have been attested by various third-party impact studies conducted by the University of the Philippines and De La Salle University, among others. We have devoted our 16-hour daily TV channel to educational videos aligned with the DepEd's curriculum, making our channel a reliable learning resource both in schools and in homes. As Knowledge Channel is carried by ABS-CBN's various TV platforms, we are able to bring learning to public school classrooms and homes from the northernmost municipality in the Philippines of Itbayat, Batanes, to the southernmost municipality in Sitangkay, Tawi-Tawi. Since 1999, more than 10 million homes and 7,000 public schools and learning centers have been provided access. This pandemic may have changed the educational landscape, but we are ready to provide learning solutions during these challenging times. In the classrooms, on TV, online or offline, at home, via cable TV, direct-to-home TV, black boxes, and other TV platforms that would be most accessible to children. On social media, by leveraging live streaming and interactive viewing. And for the non-digitally connected, video lessons are available on Portable Media Library. Our recently produced videos are even more animated, engaging, and standalone. Children will learn even without close supervision of a teacher or parents. We have the know-how to produce and acquire even more video lessons to complete the MILC. At this time of crisis, the Knowledge Channel Foundation, together with ABS-CBN, is offering its assistance to our government and most especially to our beloved Filipino children and their teachers, who are in dire need of teaching and learning solutions that are effective, engaging, and easily accessible to them. As Filipinos, we cannot and should not allow COVID-19 or any other calamity to stop Filipino children from learning. This pandemic calls upon us to unite as one. We are committed to helping make learning opportunities available to as many learners as is possible, especially to those who need them the most, always in the service of the Filipino children. Maraming salamat po. Ng mga teachers at mga parents po ang nag-register sa ating School at Home webinar series na ito ng Knowledge Channel Foundation. So maraming pong salamat for joining us this morning. Ngayon po talagang mahalaga na tayo'y maghanda, no, sa pagsisimula ng bagong school year. After all, parang 2 weeks na lang at magsisimula na tayo ng pasukan, no? Ang pasukan na kakaiba dahil ang mga bata naman ay hindi po papasok talaga physically sa mga eskwelahan pero mag-aaral sa kanilang mga bahay.
Di po ba? No, at sa bagay, yung pong ibang mga private school ay nagsimula na, no, pero the majority of the schools, kasi ito ay mga DepEd, no, mga public schools, ay magsisimula sa October 5, no. So handa na po ba tayo? Bago tayo magsimula ng ating webinar na ito, ay gusto ko po munang tawagin ang dalawang tao dito sa atin na magbibigay ng mga pagbati sa inyo. Ang una po ay ang President and Executive Director of the Knowledge Channel Foundation, si Ms. Rina Lopez Bautista. At ang pangalawa po ay ang Undersecretary for Curriculum and Instruction ng Department of Education, si Yusek Dads San Antonio. Narito po ang kanilang mga pagbati sa inyo. Sa mga guro at magulang na kasama natin ngayon sa webinar na ito, welcome sa unang School at Home webinar ng Knowledge Channel Foundation. Ang topic sa two-part seminar na ito ay Making Distance Learning Effective through Knowledge Channel's Learning Ecosystem na ipipresent ng mahusay at makisig naming Director for Operations na si Edric Calma. Ito ang napili naming topic dahil alam namin kung gaano ka-challenging ang magturo sa panahon ng pandemyang ito. Kung dati ay nasanay tayo sa face-to-face learning, ngayon ay kailangan natin mag-adjust sa distance learning. Mapa-online man ito o gamit ang TV, radio o self-learning printed modules. Ito ang tinatawag namin na teaching in the new normal, kung saan gumagamit ng teknolohiya at media para makapagturo ng bago. Ang School at Home webinars ng Knowledge Channel Foundation tulad nito ay libre. Yes, free po ito. Bilang aming pagtulong at pasasalamat sa mga guro natin na patuloy na nagbibigay serbisyo para tuloy-tuloy ang masayang bagong learning ng mga bata. Happy National Teachers Month po sa inyo! Sana makatulong ang webinar na ito para mapagaan at mas mapabuti ang inyong paghahanda sa pasukan. Sa ating mga magulang, natutuwa ako at kasama kayo ngayon sa webinar na ito. Kung ang mga teacher ay nagsisilbing pangalawang magulang sa paaralan, kayo naman, mga magulang, ang nagsisilbing pangalawang guro sa tahanan. Sana ay makatulong ang webinar na ito sa paggabay ninyo sa inyong mga anak sa panahon na ito at sana, maski natapos na ang pandemya, tuloy-tuloy pa rin ninyong turuan ang inyong mga anak. Tandaan na ito ay simula lang ng marami pang webinars na inihanda namin para sa inyo. Muli, maraming salamat at sa Knowledge Channel, ang sayang matuto ng bago. The Department of Education's Learning Continuity Plan recognizes the value of the contributions of our partners from the other sectors of our society in our effort to ensure that the youngsters and the children enrolled in our schools will really learn even during this COVID-19 time. So we are grateful to the Knowledge Channel Foundation for offering, once again, sustaining the partnership we've been having with them even prior to COVID to make especially TV-based instruction more efficient and effective. To you, fellow educators who belong to the Department of Education, I convey my salute for your eagerness to continue to learn. The Secretary is really very proud that the Department of Education's officials and teachers are proving themselves to be fit and competent to face the Herculean challenges we are all facing. Your dedication, your commitment, your creativity demonstrated in our recent dry runs give us at the central office that sense of optimism that regardless of the kind of challenges we are all going to face, come October 5, we will all prevail.
Again, thank you, fellow teachers and fellow DepEd officials, and my salute to the Knowledge Channel Foundation. Mabuhay po kayo. God bless. At bago po tayo magsimula, batiin muna natin yung mga early birds, no? Yung mga kanina pa na naghihintay sa atin na magsimula tayo. So bati po muna, good morning, watching from Cavite daw, si Ma'am Maria Shirley Danao. Wow, welcome po ma'am. Si Ma'am Susan Merendores, watching from Santa Rosa, Laguna. Si Ma'am Meds Buenvenida Caspe, good morning po, watching from Anda Integrated School, SDO1, Pangasinan. Ma'am Serena Ponsaran, good morning po, watching from Panay Island, Capiz. Wow, ang layo natin, no? Si Ma'am Lenny Inocencio from Naga, good morning po, watching from Nalubunan Elementary School, SDO of Nueva Vizcaya, Diana Liz Bakay, Tuluan. Good morning po, watching here live from Schools Division Office of Apayao. Wow, kumusta po kayo mga taga-Apayao, no? Sa Sir Ronald Garcita, good morning, watching from Dumaran, Palawan. We're everywhere. Maraming salamat po for joining us. Sir or Ma'am Jerly Caberte, good morning, watching from Molabe, Zamboanga del Sur. Tutuwa naman po ako, so tumataba po yung puso namin dito sa Knowledge Channel Foundation dahil ang dami-dami pong nanonood sa atin at kayo po ay kung saan ang nagmula, no? So Ma'am Len Daide Marquez, watching from Victory Village Elementary School. Ma'am Lorelie Rivera, good morning, watching from Cebu Province. Ay talagang iba't ibang parte ng Pilipinas, no? Isabela City Division, Ma'am Jean Balondo Erazga. Wow, ang SDO of Himaymalay City, Sing-Ang Elementary School, Miss Valin Linco Arquino. Good morning. Good morning po, may mga taga-Occidental Mindoro pa tayong kasama. Meron tayong Nueva Vizcaya, Dipolog National High School. Grabe, nakakatuwa po, no? Maraming pong salamat sa inyong panonood. Samahan niyo po kami hanggang mamaya, no? Ito pong ating session ngayong umaga ay first of two sessions na kasama po ninyo ako. Ito po ay ang Knowledge Channel in the New Normal, Technology as a Learning Resource na programa natin sa Knowledge Channel. Sana po kayo po ay nagkaroon na ng experience in the past, no? Using Knowledge Channel as you teach in the classrooms in the past. Kasi this school year wala tayong classrooms, no? Pero kung wala pa, okay lang po yun, no? Kaya po tayo merong ganitong sessions today and tomorrow para po kayo ay matulungan at maikwento sa inyo kung ano po ang meron ang ating ang Knowledge Channel, no? Pagpapakilala po muna ako. Ako po si Edric Calma at ito po ang Knowledge Channel Foundation. We started in 1999 and our vision is of Filipino children learning and growing and thriving in the global environment, yet are locally productive and are happier, healthier citizens living in peace, justice, and dignity. No? Globally competitive, holistically developed Filipinos yung iniisip natin, no? Sa mga bata natin. Yet, nasa Pilipinas sila at tumutulong sa ating bansa, no? Sa ikauunlad ng bansa, sa ikagaganda ng ating bansang Pilipinas. No? And kami po ay nakipagtrabaho na sa Department of Education since 1999 hanggang sa kasalukuyan. Kami po ay nakatrabaho ng 10 DepEd secretaries from the time of Brother Andrew in 1999 hanggang sa panahon ngayon ni Secretary Briones, no, Secretary Lenore Briones. In Feb, we signed a new memorandum of agreement with the Department of Education just before the lockdown. So ito po naman ay para sa pagpapatuloy ng mga ginagawa namin na gumagawa ng mga curriculum-based video lessons at nagbibigay ng training programs para sa mga guro, para sa ating mga education leaders, no? At ito po ng ginagawa natin ngayon, no? So naniniwala po ang Knowledge Channel Foundation na napaka-importante ang
technology, no? We harness the power of educational media and emerging technologies for teaching and learning, no? Importante po ito sa atin. And we've gone around the different countries, not different countries, pero kikwento ko sa inyo mamaya, no? Different regions in the country. Lahat halos ng region, no? When we go to Itbayat, Batanes, no, down to Sitangkay, Tawi-Tawi, all the way to the eastern parts of yung mga schools sa Quezon at sa Eastern Samar at dun sa mga western schools natin sa Palawan area, may mga gumagamit po ng Knowledge Channel o nabigyan ng Knowledge Channel facilities, no? And yung kinikwento ko sa inyo kanina na may mga bansa po sa region na nakakapanood sa atin. May mga sumusulat sa amin na nakikita raw tayo sa Palau, sa Malaysia, sa Indonesia, and some parts of Australia. So nagpapasalamat po kami doon sa mga sumusulat na yan kasi hindi namin alam na napipick up pala kami doon, no? And kung may Filipino naman po, malaki po ang may tutulong ng Knowledge Channel materials natin, no? Sa pag-aaral ng mga bata. Meron ako ditong pa-game at sana po yung mga teachers ay na present or mga magulang na present. Tingnan niyo naman to. Ito po ay 4 picks and a word. So, huhulaan niyo po base sa 4 na larawan kung ano ang gusto nating sabihin dito. Sige nga, tingnan natin sa chat box natin kung may huhulang mga teachers. Bibigyan ko kayo ng oras para humula kayo. I-type niyo lang po dyan sa chat box natin, no? Habang nagta-type kayo, hi Ma'am Grace Manalili, good morning, watching from Erosin, Sorsogon. Ma'am Rosalinda Segundo, watching from Conair, Apayao. Wow. At tayo po ay nasa foundation page natin. Pwede po niyo mapanood, pwede niyo hatakin yung inyong mga kapwa guro, mga kaguro niyo or mga kapwa niyo parents. Nasa Knowledge Channel Foundation page po tayo sa Facebook at nasa Knowledge Channel page po tayo sa Facebook. Yung pong dalawang ano na yun. May sumagot si Sir A.R. Lynn Gunao. Technology ang sagot niya. Wow. Technology ba? Dahil sa 4 na pictures. So, itong 4 pictures, ginagamit namin to palagi. At gusto namin i-suggest sa inyo, as you teach your children, kahit po kayo ay magulang, kahit po kayo ay parent, kahit po kayo ay guro, no? Pwedeng pagawa sa mga bata ito na from the pictures, ipapakita natin ano kaya yung gustong ipakahulugan, yung word na yon, no? Ito po ay gumagamit kasi ng critical thinking na pag-iisip natin ng ating mga bata sa pagkukonekta ng mga litratong pinapakita natin, no? Marami na sumagot. Si Raquel, technology. Si Ma'am Tessa, technology. Si Ma'am Macris, technology. Or baka, si Miss Julie, technology. Wow, thank you. Meron pa. Si Ma'am Krisha, technology. Thank you, thank you. Keep them coming. Tingnan natin ang sagot kung ano to. Multimedia, pero pwede rin naman na technology, no? Kasi sinabi ko kanina sa previous slide natin, di ba? That Knowledge Channel harnesses the power of media and technology in teaching and learning. Bakit? Kasi ito po kasi ang second skin ng mga bata ngayon, di ba? Hindi natin pwedeng sabihin na yung technology ng panahon natin, kung anumang meron tayo noon, yung pa rin ang technology ng mga bata ngayon. Bilang guro, responsibility natin na mag-adjust, di ba, sa konteksto ng ating mga bata, di ba? I-localize sa kanilang mga experiences at ibigay ang konteksto ng ating sa pag-aaral, hindi lang ng content but ng deliveries natin, no? And if that would mean using technology, using media in teaching and learning, then we have to use technology. At ang Knowledge Channel po is really an advocate of learning with technology. Because, sabi namin sa Knowledge Channel, learners learn best with Knowledge Channel, no? The use of multimedia like our video lessons and our interactive mga games and e-learning modules is imperative for better learning. Ang mga batang nanonood po ng video clips, no, as part of the learning process, as part of the DLL or your daily lesson plans, or this school year as part of your
modules na ibibigay sa kanila sa mga bahay nila at as part of your weekly home learning plans na ibibigay sa mga magulang, ay sana ay gagamit po tayo ng video clips, no? Kasi sila po ay napatunayang nakaka-achieve ng higher course grades sa mga tests na binibigay, no? At ito sinabi ni Romanov and Nevji. And yung video lessons kasi positively affect the learners not only cognitively or intellectually but also emotionally and behaviorally. Ito naman ang gusto natin, di ba? Yung the cognitive and the non-cognitive. Yung intellect and then yung emotion and then yung behavior and then yung action, di ba? Ito yung sinusulat natin when we write mga plans, di ba? So kung video lessons ay ginagamit sa pagtuturo, madali nating makukuha ito, madali nating ma-accomplish ito, no? Ang video lessons ng Knowledge Channel are all based on the curriculum of the Department of Education, no? And these have been proven to be relevant and effective learning tools kasi po we as much as possible try to contextualize everything, no, na pinapalabas namin, hindi lang po basta nakabase sa curriculum. At hindi lang po yung mga mga studies na ginawa ng mga individuals na nasa ibang lugar, hindi sa Pilipinas, kundi pati po mga studies specifically conducted on the Knowledge Channel intervention. May ginawa po ang UP 10 years ago sa Team Mindanao namin, no? Doon po kami sa Mindanao ay nagkabit ng Knowledge Channel sa 154 schools in ARMM, the old ARMM, in Region 9 and Region 12. At a year after, 2 years after, nagkaroon po ng increases in achievement scores, National Achievement Test scores, no, yung NAT natin, by up to 3%. Napaka-importante po ito because this is very significant, statistically significant, ito pong increases na ito. Sa ibang mga eskwelahan, 20% yung difference from the time na yung baseline namin na wala pang Knowledge Channel. Pagkatapos magkaroon 1 year after, 2 years after, sobrang tumaas po yun, no? And kung tinanggal ang lahat ng factors at itinira lang ang Knowledge Channel, ito po, ganito po kataas 3%, 2 to 3% yung increase sa scores nila. And bumaba po yung dropout rates because they would be interested, they would be engaged all the time, every single day, because there's something new to see sa mga palabas ng Knowledge Channel, no? Sa pagtuturo, kasama ng mga videos ng Knowledge Channel. Yung pong recent study na ginawa ng De La Salle University on 41,500 teachers and students across the country for different grade levels, for different subjects. Nagsabi po dito na respondents, yung mga bata from schools with Knowledge Channel outperformed all other respondents from all other respondents across all grade levels by up to 45%. Yung ginagamitan sa pagtuturo ng mga bata, no, ng Knowledge Channel video lessons, tumaas po sila. Ang difference po is 45% sa mga batang hindi nanonood ng Knowledge Channel. Pero yung po mga bata na nanonood ng Knowledge Channel at ang mga teachers nila have been trained or on teaching, no, sa pamamagitan ng active learning processes na tinuturo sa ating training program, ang difference po is 75%. So ibig sabihin, mas mataas ng 75% yung difference sa mga bata na nanonood ng Knowledge Channel at ang mga teachers have been trained, no, kaysa po sa mga bata na hindi nanonood, hindi natuto with Knowledge Channel, no? But we found out that yung multimedia skills, no, yung paggamit po ng multimedia ng mga teachers are at the basic level. So this is across the country. So kaya po kami merong learning ecosystem, no, na magtutulong-tulungan ng iba't ibang mga initiatives, iba't ibang mga interventions, kamukha po ng mga videos namin, kamukha po ng aming mga games, at pagpapalabas po nito, no, sa ere, sa online at sa offline, at development programs, no, professional development programs for our educators, for our teachers, no. So nakikita po niyo sa screen niyo sa bandang left yung aming ecosystem.
naniniwala po ang knowledge channel that for there to be effective learning, dapat po ay magandang mix ng teaching technologies, teaching approaches, and teaching environments. Ulitin natin, no? Para magkaroon po ng effective learning, dapat po ang ating framework ay teaching technologies, working with teaching approaches, and then working with teaching environments. No? When a teacher puts all these things together, magkakaroon po tayo ng effective learning. No? Teaching technologies, ano po yung technology available sa atin? Yung knowledge channel video lessons, no? Is an example of using technologies. Now, when you use video lessons of knowledge channel, is an example of using teaching technologies as you teach. No? Teaching approaches. Yung inyong pamamaraan ng pagtuturo, if it's like learner-centered, di ba? Constructivist, discovery approaches, yung mga problem-based, no? Inquiry-based approaches natin, ito yung mga approaches natin. At sana, when we write our modules for the school years, itong mga modules na ipapadala natin sa mga bahay ng ating mga learners, or ilalagay natin sa mga online, no? Kung may mga nag-online sa ating mga teachers dito, sana gagamit ito ng mga constructivist, learner-centered, and importante po yung technology-based learning, no? Paggamit ng mga video lessons at mga educational games ng knowledge channel, no? And then teaching environment, no? Teaching environment kasi nasa bahay to. So, ano ba yung teaching environment kung ang mga bata ay nasa bahay? Ano ba ang teaching environment kung ang mga bata will be learning from modules, di ba? Without you teachers right in front of them, kung ito po ay printed modular, no? Kung kayo naman ay go online na synchronous, pwedeng nakaharap yan, no? Pero we understand that very few schools will be doing that, specifically mga DepEd schools. Very few of the DepEd schools will be doing that kasi hindi naman lahat ng teachers at ng mga bata natin would have access to tablets or laptops and internet. No? So yun. Importante po sa knowledge channel that learners become active participants in their own learning, and we're learning is continuous, no? Tuloy-tuloy na pagkatuto. Hindi siya tumitigil na pagkatuto. Walang sasabihin na parang tapos na. Okay, tapos na ang pagkatuto ko. Tama na 'to, no? Para tayong mga guro, no? Teacher din po ako. I taught for 10 years. Hindi tumitigil sa pag-aaral ang teachers, di ba? Every day you study kasi ayaw mong magulat ka, no, ng mga bata sa kanilang mga tanong. Ayaw mo namang kasi magturo na hindi mo talaga alam ang buong lesson, no? And nababago kasi palagi yung mga bagay, no? And we find different ways on engaging our learners, no? Ito namang slide na ito, may difference po ito sa kabila, no? This is the effective learning slide, no? Teaching technologies, teaching approaches, and teaching environments. This one naman is technologies plus pedagogies plus content knowledge, no? So ito po yung TPAC, no? This was when 10 years ago, more than 10 years ago, no? Pinag-uusapan na natin ito. And importante po ito sa kasalukuyan dahil importante na tayo maki-jump, no? Doon sa wagon ng technology sa pagtuturo, no? So ito po yung how do content knowledge, pedagogical knowledge, technological knowledge affect learning. Ang maganda pong kombinasyon ng technologies sa pamamagitan ng knowledge channel video lessons, ang magandang kombinasyon ng pedagogy sa pamamagitan ng mga modules na binibigay niyo sa mga bata, sa pamamagitan ng mga binibigay niyo sa mga parents na weekly home learning plans, at yung pong content knowledge, no, na inyong nalalaman bilang guro na enunciated sa mga modules na binibigay natin sa kanila, should be able to engage, no, our kids, no? So dapat po maging engaging learning experience po ito sa combination ng TPAC, no? Technologies, pedagogies, and content knowledge, no? So importante po 'yan para sa atin, no? At ito po ang dapat nating isipin all the time. Kung kasulat na po kayo ng modules at hindi pa na-print, sana ay pag-isipan natin na ipasok yung yung technologies at paggamit nito.
question again, no? Tingnan natin kung ang ating mga teachers ay handang sumagot dito. I-post niyo po sa chat box at sa ating mga sa Facebook comments natin kung ano po ang learning environment natin ngayong school year. Sige nga, tingnan natin. Habang kayo ay nagpo-post, tayo naman ay tingnan natin, basahin nga natin habang nagpo-post yung mga ng mga early birds kanina. Si Jonah Marie Dulnuan Flores, good morning po. Dipolo, National High School. Wow. Joanna Marie Antonio Quinones, good morning po, watching from Nueva Vizcaya. Hello po sa mga taga Nueva Vizcaya. Wow, ang dami kaagad. Good morning, Rizal says, Dinagat Islands Division. Hello po, mga taga Dinagat Island Division. Marami silang taga Sir Froilan Lopez Elementary School. Watching from Froilan Lopez Elementary School, Tayabas City. Okay ng umaga, meron ako na-receive na message from Tayabas, from the SGOD of Tayabas, asking how they could be provided with the Knowledge Channel Portable Media Library. So especially atin from our may sumagot ba sa atin ay wala pong sumasagot na what is a learning environment? Nagpapabati lang sila. Taga Davao. Ang learning environment sa kasalukuyan nating panahon, no? Sige. Mamaya siguro siguro may delay sa akin. Tuloy na lang. Arcely Marlang, blended learning daw, no? 21st thank you po Ma'am Arcely, no? The 21st century learning environment includes not only the space, hindi lang sa space na mangyayari ang instruction. Ngayon pong panahon na ito, mangyayari ang pagturo natin sa mga bahay ng mga bata, no? Pero hindi lang po sa bahay or pagbalik natin sa mga paaralan a few months from now or next school year, hindi lang po sa classroom natin na mangyayari ang learning environment ng mga bata, no? The learning environment also includes the methods, the way we teach, our instructional design, our delivery methods, no, and the media and equipment that we use to convey information and guide the learning process. So, importante po ang paggamit ng media sa 21st century learning environment. Yung pong sinasabi na the 4 C's of 21st century, the 4 skills na dapat matutunan ng mga bata sa 21st century na critical thinking, creativity, collaboration, and communication. Diba? Yun yung 4, diba? Communication, critical thinking, creativity, collaboration, critical thinking. Yung sinasabi na communication, hindi lang po yan communication pagsalita, orally or written, no? Ito rin po ay communication sa paggamit ng media and technology. At ang mga bata po natin, paano natin maihahanda ang mga bata para magka-acquire ng 4 C's na ito kung sila ay hindi naturuan sa eskwelahan, di ba? Kailangan pong i-harness ng mga teachers ito kasi importante po sa 21st century world ang paggamit nito sa communication. So, yung ICT is part of the communication of one of the C's, no, of the 4 skills of the 21st century for our children. Yun. So, our home is our learning environment, sabi ni Ms. Gracila, sabi ni Ma'am Rhea, learning environment dito sa Nueva Vizcaya is modular, sir. No? So, printed modules yon or pwede namang modules na in-upload, no, sa mga tablets, laptops, depende sa eskwelahan natin, no. Ito pa po, isa pang 4 picks natin para tayo ay mabuhay, no, mag-isip tayo. May mga seminar tayo na inaatinan in the past na pinapatayo tayo, pinapagalaw-galaw tayo, no. Ang gusto natin dito, well, of course, aside from gagalaw-galaw tayo sa webinar na ito, mag-iisip din tayo. So, meron tayong pa 4 picks dito, no. May 4 na litrato, pwede po itong hindi word, pwede po itong pangalan ng tao,
Pwede po itong acronym at na gusto namin yung hulaan. No? Sige nga, mga kaguro, mga kapwa kaguro. Let's see what let's see kung mahulaan ninyo ito, no, from your uh, uh, tawag doon, College of Education Studies, no, when you were in school. Pero sa ating mga inset, no, ito ay ating na-encounter palagi, no. Mariel Fe Berbano Hulom, cone ang sabi niya. So, kung ang mga bata, halimbawa, sige po, keep the hulas coming. Cone, sabi ni Mernie Grace Dionesio Naldosa. No? Cone daw. Kung ang mga bata natin, ang ating mga anak, ang ating mga estudyante, ay umuhula ng ganito, we ask them, bakit mo nasabing cone, di ba? How were you able to come up with that cone? So, anong relasyon ng picture 1 sa picture 2? Sa picture 3, sa picture 4. Kung gagamitin natin ito sa ating mga distance learning, sa ating online learning, or sa klase natin, no, when we go back to the classrooms next school year. Sabi ni Ma'am Tessa Mesiano, cone. Oh, yan. Si Ma'am Mernie, cone. Si Ma'am Daniel Sue, Dale. No? So, puro konso. Si Ma'am Leia, kon din, no? Tingnan natin ang sagot natin dito. Si Dale. Pero, pwede rin naman yung cone, di ba? Kasi may cone tayo sa baba. Tapos, ang picture sa taas, yung nasa bandang kanan ninyo, ay si Ginoong Dale, si Edgar Dale, na siya po ang sumulat at nagmodelo, gumawa ng modelo ng learning na cone of experience, no, yung learning pyramid na pinagkuhanan ng napakaraming theories, napakaraming models of learning, no. Nag-evolve ito 1969 yata ito pero hanggang sa kasalukuyan ginagamit pa rin kasi very relevant pa rin ito sa atin sa kasalukuyan. So pag-usapan natin si Sir Dale, no. Sabi ni Mr. Dale, no, Edgar Dale, itong cone of experience is very important, no? Dito pinapakita kung paano ang proseso ng pagkatuto ng mga bata na ating pwedeng magbigay, no, na to inform us on how we should be teaching our children. Yung nasa baba, yung darker blue, no, yung low and concrete. In terms of degree of abstraction, low siya. Pero in terms of concreteness, high siya. Diba? So, ano daw yung ang mga bata ay matututo ng mas malalim? Ito po yung mga direct, purposeful experiences. Ito po yung mga karanasan na pinagawa natin sa mga bata through the activities that we made them do in the classrooms or at home through our modules. Diba? At ito po yung nag-develop ng motor skills and attitudes na mas malawak. Ito po ang nagbibigay ng pagkakataon sa mga bata para makapag-isip at makadiscover ng knowledge. Importante sa atin that the kids discover knowledge. Hindi sila i-spoon-fed ng mga information but they should be allowed, no, through the activities that we create, we make them do to discover knowledge. So, sa taas, kung nakita nyo yung kulay pula, yun yung mga text, verbal symbols na we make them read, no? We make them hear. Pag tayo nag-lecture, pag tayo yung nagpabasa sa mga bata, pag tayo yung nagpasulat sa mga bata, sa mga notebook nila, no? Pagkatapos yung paggamit ng pictures, pagkatapos audiovisual recording, pagpanood ng motion picture nasa gitna, no? So, pwedeng dito magpo-fall yung knowledge channel materials natin, no? Motion pictures, exhibits, no? And then field trips, no? Lumalapit na sa actual experiences ng mga bata. Demonstration, dramatized experiences, contrived experiences, no? Yung pinaghandaan nating mga karanasan, mga activities na pinapagawa sa mga bata. Or yung nasa baba, yung pinaka-concrete is direct purposeful experiences, no? So, importante po na ipa-experience ang concrete and abstract sa mga bata. Importante ipa-experience lahat ng ito
sa iba't ibang mga stages ng ating pagtuturo, sa iba't ibang mga topics, sa iba't ibang mga subjects, no? Hindi okay yung experiential lang, no? Na pagkatapos yan, tapos na. Remember, our children should be able to do abstraction by themselves. Hindi tayo magbibigay ng synopsis of learning. It will be them who should do the discovery and enunciate what they discovered from the experiences that we made them experience, no? From the activities that we made them do, no? So, itong paggamit ng text, pictures, audio-visual recordings, motion pictures, exhibits, field trips, demonstration, experiences, ay dapat nating ipagamit sa mga bata all the time, no, kung pwede, sa ating pagtuturo. At ito yung sinasabi ni Edgar Dale, no, from concrete to pictorial, no, may iconic na nakikita ng mga bata, no, parang bilang representation of their learning, and then abstraction. They should be able to talk about, no, to write about what they've learned, and to put meaning, to put things together, to synthesize, no, yun. Importante yan. Okay. Marami pang sumasagot sa atin, no. Habang sumasagot kayo, bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan po na mag-fill out ng attendance sheet para po tayo ay magkaroon ng certificates. May certificates tayo po sa training na ito, no. Ito po ay naka-post naman po yung link, no. You just click the link, and then kung hindi pa po kayo nag-fill out, no. And then attendance sheet for today. Okay. Isa pa. Tingnan naman natin kung ano ito. Mahilig ako dito sa 4 pics na ito eh. So may 4 na litrato. Ito po ay, ang clue ko dito ay, ito yung pinag-uusapan natin kanina lang. So, tingnan natin kung meron tayong mga sagot, mga teachers, mga parents. Sana may bata rin nanonood dito, no? Mga grades 11, 12, those kids who would like to be teachers someday. Parents who would be interested, no, to help their kids learn better. Discovery method po tayo palagi, no? Yung sinasabi natin kanina na let them experience, no? Let them experience. If you think the modules are ito po, no? And even yung mga teachers po, binigyan kayo ng modules na siguro sinulat ng mga writers sa inyong eskwelahan, sa inyong mga divisions, mga MTs, no? But bilang guro, pag binigyan mo ako ng module at sabihin mo sa akin na i-implement mo ito, ay naku, babasahin ko muna ito at titingnan ko kung ang mga bata ko kung ito ay fit, no? Kung ito ay naka-contextualized, kung naka-localized sa aking mga bata. Bawat isang paaralan, bawat isang classroom, bawat isang klase, no? Walang classroom ngayon, bawat isang klase, iba ang klase ng mga bata, no? At importante na makilala natin ang mga bata kahit sila ay nag-aaral sa kanilang mga bahay, no? So the modules should adjust to the way the kids are learning. Diba? Hindi pwedeng sabihin na be all end all yung module na yan. Ito na yun, bahala na sila. Ito yung sabi ng division office namin. Ito yung susundin ko. Ay, pag ganyan po ay hindi po tayo magiging magbuting guro, no? Yan po ay katamaran. So dapat titingnan natin to. Ito bang module na ito will be good for my kids, no? Ayusin ko ng konti, no? Maglagay ako ng manood kang Knowledge Channel video, no? Tune into Knowledge Channel at this time and watch this video because it talks about photosynthesis, or it talks about magandang lugar sa Pilipinas, o makasaysayang lugar sa Pilipinas. At ito ay match naman sa ating lesson for the week. Ang gano'n, no? May mga sumagot sa atin. Sabi ni Ma'am Hannah, discover. Sabi ni Ma'am Cherry Lou, attitude. Sabi ni Miss Thorn, Pink Rose, abstract. Sabi ni Sir Erwin, activity. Wow, ang daming sumasagot sa atin. At ito po, Ma'am Hannah, Ma'am Cherry Lou, Ma'am Thorn, Pink Rose, Sir Erwin. Hanggang bukas po tayo dito kasi may continuation po ito. No? Hanggang bukas po tayo magkakasama-sama dito kasi meron po tayong ihahang na to. Na mga, paano yan gagawin? No? So bukas pa natin pag-usapan may mga bagay na yon. Ang sagot natin dito is inactive. No? Nasa baba yung sa lower right natin, symbolic, iconic, inactive. No? Inactive yung experiences, iconic yung
nagbibigay tayo ng, nag-assign tayo ng mga icons, and then symbolic, ito na yung abstract, no? Na nag-abstraction yung mga bata. Yun. So, the learning pyramid, no? You remember si Maine Mendoza? Si Aldab, si Aldab at si Maine, no? So remember Maine dito sa learning pyramid na ito na halaw, no? Base kay Edgar Dale din ito, no? Yung pinakababa niya kasi is teach others. When you share your learning, when you ask your children to share their learning to other people, nag-attend ka ng webinar, tapos may friends ka sa school na hindi naka-attend ng webinar na ito, you share. Kasi when you share others, 90% yung retention rate na yan, no? Kasi pina-practice mo na yung natutuhan, 'di ba? Yung natutuhan mo kinikwento mo na sa iba eh. So yun. So importante po yan na mag-share tayo. And you remember Maine, because si Maine and Bethel ang sumulat nito, no? The learning pyramid, no? Na ang pinakamataas o ang pinaka basis of deeper learning and bigger retention rates would be when you share, when the children share others what they've learned. So importante po yan, no? Nandito rin sa slide na to yung passive teaching methods and participatory teaching methods, no? Yun daw, nagle-lecture tayo, nagbabasa lang tayo, and very direct lang yung nagpapabasa ka lang, that chalkboard and talk type of teaching sa classroom natin, no? No, may classroom pa. Passive yan, no? Kung bigay ka lang ng bigay, no? Direct instruction. Pero kung participatory, kung discovery method, kung inquiry-based, problem-based, ay nako, ito yung active learning method. Ito yung talagang mag-iisip ang mga bata, kikilos sila, no? Talagang hindi sila mapapakali dahil merong trigger na iniwan ka sa kanila, sinulat mo sa mga module or sa weekly home learning plan nila, na hindi sila mapakali. So they will exhaust all possible opportunities to think and think deep, no? So ito yung nasa baba natin, no? So practice by doing and teaching others, no? So pag kayo po ay pinag-cascade ng training, pinag-echo ng training bilang mga teachers, pag pina-echo yung webinar na ito, wag lang yung yung iba kasi nag-echo kasi kiniklik yung yung slides, tapos ito yung in-echo mo, no? Yung ginawa mo na one day na webinar, yung kinuha mo na one day na webinar, kinuha nila i-echo nila ng 5 minutes. Ano naman yun? 5 minutes lang kasi puro slides na lang, no? Dapat may process din na nangyayari, no? Parang you can also share as a teacher, marami ka naman pwedeng i-share kung doon sa natutuhan mo, no? When we share what you've learned. Okay? And then ito. Nako, ang dali-dali nito. Tingnan natin kung makakahula sina Ma'am Pink Rose, sina Ma'am Cherry Lou, sina Ma'am Hannah, sina Ma'am Sir Erwin. Sino pa bang dito? Si Ma'am Tessa, si Ma'am Lea, si Ma'am Mernie. Sige nga, ano kaya to? Don't forget na when you do this with your kids, no, with the children, kung humula sila, ask them why, paano, how, di ba? Importante yung questions na why, the how. May humula na ba? Tingnan natin. May humuhula na ba sa mga teachers natin, or may dalawang kayo rin ba mga teachers, when you do webinars or mga sessions, dalawa yung gadgets, no? Kasi pag nawala ng internet yung isa, meron pang isa. Okay? Sabi ni Ma'am Malu Villanueva, fire. Sabi ni Ma'am Jennifer Fuente, fire. Sabi ni Ma'am Juna Concepcion, heat. Wow. Bakit heat? Pwedeng sasagot ang mga bata. Kasi po nagpupuna si ate. Kasi po may apoy. Pero sa taas, sino ba yung nasa taas? Si Benjamin Bloom. At nasa lower right natin, Bloom's taxonomy. So anong connection yan sa kung ang bata ay sumagot halimbawa ng apoy o fire?
Anong connection yan? So mag-iisip yung bata. So gusto natin gano'n, nag-iisip yung mga bata. Ang sagot dito po, mga teachers, ay HOTS, no? May clue kasi nakatalagay sa tabi, acronym and not a word, no? So, yun po. Oh, tama si Ma'am Heidi Ramos, no? HOTS, no? So, thank you for you guys. Thank you for being very active participants to this webinar, no? HOTS po siya. Kasi may nagpupunas, may apoy, and then si Blooms, no? Ang daddy ng HOTS, no? Higher order thinking skills, no? So, Bloom's taxonomy, no? Bloom's taxonomy, no? Yung Bloom's taxonomy nagsimula sa knowledge, di ba? Comprehension, application, analysis, synthesis, evaluation. Pataas ng pataas, no? Sabi ni Bloom, pag nag-evaluate ang mga bata, you ask them to evaluate, it's the peak, no? It's the apex of learning, no? Pero si Anderson came up with his own, based on Bloom's taxonomy, na ginawa niyang yung verbs, ginawa niyang active, no? Nagsimula sa remembering, which is parallel naman sa knowledge, no? And then understanding, parallel sa comprehension. Applying, di ba? And then analyzing, evaluating, and dinagdagan niya ng creating. Di ba? Pero sabi ko sa inyo kanina, si Maine at si Bethel, kanina, di ba? Balikan ko ito. Si Maine at si Bethel, naglagay sila ng teach others, no? Mas mataas daw yung teach others. It's sharing what you've learned, no? So creating and then teach others, no? So tandaan natin itong mga to, no? So every time that we do this, alam ko every time that we have webinars, we have inset, binabalik-balikan to. Ako po nagturo ako for 10 years, and every time na may inset pag October o kaya pag May, hindi nawawala si Bloom's taxonomy, no? Parang ito po yung basis of so many things, of so many theories, of so many mga teachers, no? So many frameworks, no? So pag gumagamit kayo ng knowledge channel video lessons, huwag niyo pabayaan na ang video lesson ay maging linear. Dapat po ay tayo po ang bilang guro ang mag-effort para ang video lessons natin ay maging very active at mag-create ng as triggers, no, for active learning, for discovery learning, for problem-based learning, for constructivism, no? Ang mga bata po dapat sa dulo nito ay makapag-construct ng meaning from the experience of watching the videos and from the experience na pinagawa nyo sa kanila aside from watching the videos, no? So dito po papasok yung hindi lang remembering. So remembering halimbawa sa pag-knowledge channel video lessons, no? Anong napanood mo? Sinong bida? Mula sa video, sino ang pinakamagandang kanino ang pinakamagandang idea? So mula sa video 'yon, di ba? Ang mga bata hindi na nag-isip because binigay na ng video, which is true from the video. Kasi sinabi na sa video kung ano yung totoo. So hindi na nag-isip yung mga bata. Pero yung understanding, mas mataas na siya, no? So what could have happened next? Ano kaya ang pwedeng mangyari? Mga bata, kung kumukulog, tapos kumidlat, tapos kumidlat, tapos biglang umulan, ano kaya mangyayari pagkatapos noon? So mag-iisip ang mga bata. Sir, iho, ano mangyayari? Bukas po, sir, walang pasok. Kasi bumaha na, no? Ang advance mag-isip yung bata, no? Kumulog, kumidlat lang, tapos umulan ng gabi, kinabukasan wala ng pasok. Ganoon. So, and then you ask them why, no? So, is it valid? Anong ibig sabihin yan, di ba? So, understanding yan. Mas mataas is applying. Ina-apply natin ang mga sitwasyon sa naunang template mula sa remembering and understanding, no? What would be the result? Can you group these things by features? So yung mga taxonomy natin, no? We can ask the kids, no, to group them, and sila magbigay ng dahilan kung paano nila grinupo. May mga teacher akong nakita na binigay na yung yung criteria. Tapos binigay na kaagad yung table. Binigay na kaagad mga description, saka pinagrupo.
baka maganda na bigyan mo muna sa kanila yung materials and let them work on the materials, them experience with their senses. Ang pagtuturo ng yung multisensory approach to teaching is very important and very potent. Pag ginagamit ng iba't ibang mga senses nila, pinakita mo lahat ng mga materials dyan, tapos pinag-classify nila, and then you ask them, how did you classify? Sila ang nag-isip, sila ang nakadiscover, sila ang mas malalim ang matutuhan. So, yun, napunta ako doon sa taxonomy na yun. So, importante na ganung method, the constructivist discovery method, pwedeng active method na yan, deductive kasi sa taas na pagkatapos pinaba mo ganyan. Do you know of any instance where, so that's the application. And then pag nag-analyze naman, mas mataas daw, analysis, So what is the relationship, di ba? Anong relationship nilang dalawa? What was the turning point? Can you distinguish? So may mga videos kami sa Knowledge Channel na tinatanong yung yung mga pinapakita, narrative, Pero it will be up to the teachers, sana, or the modules, para palalimin pa yan so that the kids will analyze, what was the turning point? So as you view the lessons, pwedeng kung may access kayo sa offline version or sa online version, ipopost and ipopost muna yung videos, So kung pinanood naman yung buo, pwede naman kasing na pagkatapos manood, then that's a time na they answer the modules, na meron kayong mga questions doon, di ba? So nilagay mo na yung question. So dapat nakita mo na yung videos prior para makapagpasok ka ng mga questions that matter, And then evaluate, judge the value of what are the strengths. Is there a better solution? And then why? How? Paano mo nasabi? Di ba yung mga ganoon? So sabi ko kanina, the hows and the whys are important para mas lumalim ang pagkatuto ng ating mga anak, ng ating mga kabataan. And then create. Can you design? Can you create a new ganyan? Can you develop a proposal? So yung mga video lessons na to could be triggers for using HOTS, using Bloom's taxonomy. Yung mga videos that we have on the Knowledge Channel could be used para mas maging malalim ang pagkatuto ng mga bata sa pag-aaral nila ngayong school year na ito. Okay? You can pwede po kayong mag-post ng questions kung meron po kayong question at so far at pwede nating sagutin 'yan. Meron kasing pinagbabawal po ng Facebook Live na maglagay ng mga link, Pa-announce po. Okay, yung attendance natin, you go to bit.ly/KC webinar attendance 1, pwede rin po tayong pwede po nyo i-click from the chat box yon, Yon. So importante mag-attendance kayo para tomorrow magkita-kita tayo, mag-roll call tayo. Tutuwa ako, 10,000 registered. Salamat for registering sa webinar natin. So you just type bit.ly/KC webinar attendance, dikit-dikit po yun 1, para kayo ay makapag-attendance. Yun. And then, so nasa description mismo ng video ang link to the attendance. Ayun, nasa description ng video natin ang link to the attendance. So you just go there and then just click the link sa makapag-attendance kayo. Okay. May question po ba? Naghihintay ako ng question kaya ako di ba? Nag-stretch tayo sa production, ganyan. Stretch, di ba? Kunwari nakikipagkwentuhan yung host, pero actually, nag-iintay yan. So ako naman po, sa kaso ko ngayon, nag-iintay po ako ng question. Wala namang question. Matutuwa ako sa mga pagbati ninyo. This is Edric Calma from blah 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 high school, mga ganyan. Nakakatuwa na
yung mga teachers na post sila kung saan sila nanggaling na division, na eskwelahan. Gusto niyo i-post din kung kung ilang taon na rin kayo, kung kayo po ay anong tinuturuan ninyo. Yun. So, tingnan natin. Or questions, please ask questions. Okay? Tingnan niyo to. This is Bloom's isa pang pag-amyenda, isa pang pag-revise, isa pang pag-improve, pag-enhance ng Bloom's taxonomy. Yung nag-revise ito, tinawag niyang digital taxonomy, no? So, yun daw mga materials natin, it could be Google, it could be knowledge channel videos, pwedeng mag-fall in any of the stages, no? Pwedeng sa remembering, pwedeng sa understanding, sa applying, analyzing, evaluating, creating. Depende yan sa teacher on how you would make use of the materials, no? Kung paano mo isusulat sa module mo yan or sa weekly home learning plan ang paggamit ng material na yan para ang material na yan ay maging useful sa creating or sa sharing to others. So, nasa sayo yan. Hindi mo pwedeng sabihin na hindi mo pwedeng sabihin na I won't use this kasi it looks linear to me because it's direct instruction, mga ganyan, no? If you watch the Khan Academy materials, for example, no? Direct instruction siya, how to do this, no? How to do this. Pwede kasi mapunta yan sa remembering, understanding, applying. So, hanggang doon lang, diba? If you use knowledge channel videos, for example, pwede siya mapunta sa remembering. Kung ang pagtatanong mo ay pang remembering lang. Pero pwede siyang umabot sa understanding kung ang pagtatanong mo would be asking them understanding questions or evaluating. If you were to be the character in the narrative, in the story, how would you have acted? Diba? So, and why? Yan. So, nasa creating na siya. Nasa taas na siya kaagad, di ba? And then, or sa evaluating pala, no? And then, mag-create pa siya. Pwede kang, can you design a process flow that would illustrate your how you learned from the narrative? Di ba? Nasa creating na siya kaagad, di ba? And pag ang instruction mo is pagkatapos mo mag-design, i-present mo ito sa mga classmates mo. Okay, sa sitwasyon ngayon, kung walang classmate ang mga bata, pwede mong sabihin na i-present mo ito sa inyong mga magulang, sa ate, sa kuya, kay lolo at lola kasi nasa bahay sila, di ba? So, pag na-present mo yan, nandun ka na sa sharing, nandun ka na sa teaching others, di ba? Ang taas-taas na niyan. So, nasa sa teacher ang ikagaganda at ikalalalim ng pag-unawa ng mga bata sa lahat ng pagkakataon at all times, nasa teacher yan. So, wag nating payagan ang mga bata ay mapunta lang sa remembering. No? Hindi kasalanan ng material yan. Hindi kasalanan ng libro o ng video o ng games kung bakit naging remembering lang ang inaabot ng mga bata. No? Kasalanan ng teacher yan. At sabi ni Chris and Marivic Bernido, mga kaibigan natin from Hagna, from Central Visayas Institute Foundation, no? We're friends with the couple, and they have a school there, di ba? It's a private school there. Ang sabi ni Chris Bernido, the duty of the teacher is to make sure that the learners learn. Ang trabaho ng teacher is to make sure that the learners learn. Kahit nasa ano pang classroom yan, kahit nasa ano pang learning environment yan, kahit panahon pa ng pandemic at ang mga bata ay nasa bahay nila, learning with modules, no? Nasa ano yan? Nasa teacher yan, no? Education has been drastically disturbed. Tinapos ang klase natin 3 weeks before the actual end of classes last March. Nagkaroon ng significant revisions in the curriculum and nagkaroon ng mga options, no, for learning deliveries, no? Dati sa classroom lang tayo palagi, no? At sabi ng Department of Education, learning opportunities must continue and learning opportunities must be provided, shall be provided to all. And knowledge channel, no? If you were listening to the message of our President, Ms. Rina Lopez Bautista kanina,
talagang dapat mag-continue. Hindi naman natin pabayaan na isang taon ng mga bata na walang nangyayaring learning, no? Sinasayang natin ang pagkakataon na matuto ang mga bata sa batang edad. Di ba learning happens at the very young age, no? And yung development of the brain happens at the very young age. So dapat we maximize this, no? Hindi natin pabayaan yung mga bata na 1 year na walang ginagawa, walang nakatunganga lang, and very, very minimal learning, no? So we should help our Department of Education, the teachers and the parents must work together. Sabi ng DepEd, yung Basic Education Learning Continuity plan would have learning modalities, no, such as face-to-face, blended learning, distance learning, and homeschooling. Pero sinabi din ng DepEd and even the President na walang face-to-face. So wala yung face-to-face na yan, wala yung blended ngayon kasi blended from the description mula sa BELCP ng Department of Education is face-to-face learning plus distance learning. Ito yung sinasabi nila before na the kids will be in school in some days of the week, but they will be at home in some days of the week. No? So wala yung ganyang klaseng blended. Ang learning natin for majority of the systems of the schools would be distance learning. At distance learning, printed modules yung majority of the modality ng i-implement ng Department of Education. Marami ring private schools na mag-i-implement ng distance learning using printed modules. Pero marami rin na private schools ang gumagamit din ng combination of online and learning and distance learning using printed modules or the modules in the tablets or in the text modules, no, in the tablets and in the computers, no. But pwede rin gumamit kasi ng radio and of course yung TV-based instruction. At ito po ang ito po yung pwedeng gamitin ang mga knowledge channel video lessons, no, sa distance learning, sa homeschooling, no. Also, pagbalik pwedeng sa face-to-face, no. Because of the current situation, binawasan ng Department of Education ang curriculum. They kept 40% of the most essential learning competencies, di ba? At ito ang ating i-implement this school year. At ito, pwede tayong gamitin ang knowledge channel video lessons sa face-to-face kung bumalik na tayo sa mga eskwelahan next school year. Blended, pwede kung nasa eskwelahan tayo or nasa bahay tayo. Distance learning sa mga bahay natin or homeschooling, pwedeng gumamit ng knowledge channel on air. But we are not just on air, we are also online and we're also offline, no? Meron kaming mga portable media library and our knowledge TV packages, no, para sa mga areas na mahirap makasagap ng on-air broadcast at mahirap makakuha ng online access. Ito ang ating sinasuggest na proseso sa distance learning. Pwedeng yung modules and weekly plans with integrating, no, knowledge channel video lessons will be developed, no. Di-develop niyo yan mga teachers, mga parents, working with the teachers. Pagkatapos ipapadala ito sa mga bahay, di ba? And then pwede niyong samahan na nakalagay na yung ipapanoorin sa oras na ito ang grade 4 lessons ng knowledge channel. Or isinama niyo na yung meron kayong flash drive na sa mga bata, no, nilagay niyo yung mga video ng knowledge channel. And then at home, student do guided learning, no. Nandiyan ang magulang. Sometimes kung nilagay sa module dapat wala yung magulang, let them discover on their own or collaboratively with you or with the brothers and the sisters, mga gano'n, no. And then children do independent practice. And then they are tested and the tests are sent to the schools, no, kung paano po kayo mag-transmit niyan. Nasa modality po ng eskwelahan kung saan nag-aaral yung mga anak ninyo. And then, importante sa atin na mag-check tayo, di ba? Sabi natin, we will use the time checking the responses, the answers of our children para meron tayong feedback, immediate feedback, no? And then, iikot yung proseso ulit, no? Na ilalagay natin in the modules when possible ang mga palabas ng knowledge channel, no? So, paano po yan? No? Pag-uusapan natin yan mamaya.
Yung pong kanina, meron daw mga teachers, Sir Gerardo Antuerpia, siya daw ay may mga apo. Also, meron tayong kasamang lolo as a full-time guardian. Siya ang guardian nila. Interested in your webinar. Hello po, taga Santa Rosa, Laguna. Hello po sa mga kaibigan natin sa Santa Rosa, Laguna. Is it correct to ask students about the message conveyed by the video? Well, pwede naman kasi tayo magsimula sa pagtatanong na sa remembering, di ba? Pero eventually, dapat tumataas yung level ng pagtatanong natin na hindi lang remembering ang focus natin. No? It could be questions na mag-iisip na sila. No? Paano? Why? Gawin mo nga ito. Gumawa ka nga ng ganito. So they will be creating. No? I-share mo nga ito sa kanya using your own, using the sticks, or for example, using the leaves that I ask you to put together. No? Mga ganon. No? So pwede naman yan. Ay, yung link natin kanina, bit.ly webinar natin kanina para sa attendance, no? bit.ly/KC-webinar attendance 1. Yun. Marami tayong kasamang parents, nakikibati rin po sila kanila. Ay, mga parents, no? Importante po mga parents na kayo po ang mag-guide sa mga bata. Basahin niyo po yung mga modules, basahin niyo po yung mga weekly home learning plans na ibibigay sa inyo ng mga teachers. Ask them to discuss the plans, no, with you kung meron po kayong mga hindi maintindihan. Kasi po kayo po ang immediate na mapagtatanungan, immediate na adult na mapagtatanungan ng inyong mga anak, ng inyong mga apo. So dapat naintindihan natin more or less yung tinutumpok ng mga lesson na yan, no? May mga divisions, may mga eskwelahan na gumawa ng mga weekly modules. May mga divisions na gumawa ng daily modules, no? So tanungin niyo po sa mga teachers kung ano po ito, daily ba ito or weekly ba ito. Pag weekly, naka-unit na yan, no? Isang unit na yan, naka-theme na siya. So bilang guro, if you would ask me, mas gusto ko na ang ginagawa ay weekly plans, no? Para makita ng buong buo ng bata at ng mga parents yung punto na gustong ipatuto, ipa-learn. Tama ba? Yung punto na gustong ituro ng mga teachers sa module na yan, no? Kung weekly na siya. Kasi alam mo na yung dulo, eh. Alam mo na yung mangyayari. So parang I always want to think with the end in mind all the time, no? UBD, no? Ginagawa natin yan sa pagsulat ng lesson plan. Kasi doon mo makikita yung kabuuan. So mas maganda palagi sa akin yun. Yung weekly na chunk, yung daily na chunk. Parang nahihirapan ako doon bilang teacher. Pero anyway, ako naman yung teacher, so I do weekly. Okay. Hi, Ma'am Biernes. How learning takes place to a learner when they don't have television or satellite channel? Oh, pwede natin tong pag-usapan later or tomorrow. Meron tayong session also pag wala po silang access sa ating channel on air. Ano po yung options ng mga bata? Yun. So hi po sa mga parents at hi sa inyong mga anak. Okay. So, ang Knowledge Channel has thousands, no, of videos that we air for a school year, no. Hindi lang po ito 1,500. Ito po yung mga nag-i-air nating materials. Ito especially this school year, ito po ay libo-libo. Bakit? Kasi meron po kaming 1,500 more or less, no, more than 1,500 actually, na videos that we distribute to the schools, no, sa offline. Pero marami po kaming in-acquire at ginagawang mga bagong videos based on the most essential learning competencies this school year. At ang aming pong pagpapalabas sa everyday sa kinder to grade 3, and then
every other day, iba-ibang videos, no, sa grade 4 to grade 10. So, hindi lang po ito 1,500, hindi lang po ito 2,000. Kung kayo po ay manonood sa amin every day, libo-libo po itong mga educational videos that we have. But in the portable media library I will be discussing tomorrow, ito po ay more than 1,500 videos. And for math, English, Filipino, science, lahat ng subjects for the different grade levels, no? At hindi lang po yan, these are culturally sensitive, child-friendly, effective, na tinest namin sa mga actual bata. At in FGD namin, we tested on teachers also who would be using the materials and kids who would be learning with the materials. No? So we also work with the Department of Education, no? Consultants, the specialists, no, from the curriculum and instruction strand of the Department of Education Central Office. And we do pilot studies of these videos, testing their effectiveness. So reliable po yung mga materials na yan. Very useful at credible yung content. Yun. Sana. Ito po, Knowledge Channel video lessons and interactive materials were developed based on, kinukwento ko sa inyo kanina, the curriculum of the Department of Education. Pero meron po kaming materials, hindi lang po sa kindergarten to grade 12, but also materials for ALS, for the ALS curriculum. And we have materials based also on the teacher's guides. No? But of course, yung teacher's guides naman, alam naman natin na ang basihan niya ay curriculum, di ba? Hindi naman basta lumabas yung teacher's guides na yan, no? May pinanggalingan niyang curriculum. Ngayon, ang aming pagpapalabas ay nakabase sa MELC, no? Most Essential Learning Competencies, based on the budget of work of the MELC. No? So, come October 5, ang pagpapalabas po namin kung anong dapat matutunan ng mga bata for the different grade levels, no? From kinder up to grade 10, sa iba't ibang mga subjects, yun po ang ipapalabas namin for the week. Every week will be, every day, every week will be different because iba po ang competencies na kailangang ituro. No? So, puno po ito at maganda pong ipa-experience sa mga bata. No? Mga magulang na present dito, kung sa module ng mga teachers ay hindi po nilagay yung pagpanood ng Knowledge Channel, bilang magulang, ipapanood niyo po sa mga bata yung mga palabas namin. Kung anak po niyo grade 4, make them watch the grade 4 videos. No? Ito po ay mga videos na 15 to 20 minutes videos. Depende po sa mga palabas na yan kung gaano kahaba. Pero hindi po sa sobra ng 20 minutes. No? Ipapanood niyo po sa mga bata kasi makakatulong ito when they start learning with the modules that were provided to them by the schools, no? By the teachers. Pero kung ang mga teachers po sa kasalukuyan ay nagsusulat pa ng mga modules, isama niyo na po yung pagpanood ng Knowledge Channel video lessons sa inyong module. Yun. In-enhance namin to with critical issues and values relevant to the Filipino learners of the 21st century. Yan. Ito po ay Knowledge Channel Learning is learning with the multi-media learning resources, 21st century approaches and environments. So ito po yung simula ko kanina, no, na importante yung technology, importante yung approaches and environments, no. And naka-thematic po ang marami sa aming videos para makita ng bata at ng mga magulang ang buong picture. Ako, it's always important that you make them understand the whole picture. Doon ako natututo ng mas maayos kaysa sa putol-putol. So, yun. Well, depende yan sa bata, depende yan sa ano. Pero ako, ano. Ngayon naman po, gusto kong i-share sa inyo ang mga videos that we have, mga newly created videos that we have. Gusto po namin ipakita sa inyo na marami po kaming ginagawang videos every single day, every year. Dumadagdag ang aming mga materials. So, please watch these videos. Mas masaya ang pag-aaral pag may bagong natututunan. Kaya hatid namin sa inyo ang new seasons at new program ng Knowledge Channel. Bagong sights and adventures ang ating lalakbayin. Marami pa ring mga magagandang natural spots ang mapapasyalan Sa new season ng Wow! Pangangalaga sa kagubatan ang bagong ituturo sa atin ni Ate Maymay at Kuya Khalil. Grabe pala mga halaman, no? Para-paraan din, para mabuhay. Kumbaga sa tao,
Kanya-kanyang style lang yan, di pa patalo. Puno ng buhay. Tamang pag-aalaga sa pananim at pagpapalaki ng mga alagang hayop, aalamin natin kasama si Kuya Enchong Nakakalimutan nila yung agriculture. Ito yung araw-araw natin na kailangan. sa Agriculture. Gusto namin pong dalhin sa inyong mga bahay, sa mga bahay ng mga parents, sa bahay ng mga bata, sa bahay ng inyong mga estudyante, mga kapwa ko guro, ang paaralan. So tinawag namin itong ating campaign na School at Home. Ang Knowledge Channel School at Home campaign natin ay isang campaign para ang mga bata ay matuto ng mas maayos, mas engaging sa kanilang mga bahay. Paano po ito, no? Kami po ay gumawa ng bagong programming for ALS to kinder to grade 10, no? For the different subjects, for the different grade levels, no? So synchronized curriculum programming po from 6 a.m. to 6 p.m. For ALS and K to 3 from 6 a.m. to 11 a.m. no, Monday to Sunday. For grades 4, 6, 8, and 10, 11 a.m. to 6 p.m. Monday, Wednesday, Friday to Sunday, and then grades 5, 7, and 9, 11 a.m. to 4 p.m. Tuesday, Thursday, and Saturday. No, may replace po sa gabi. Kung naaagahan yung mga ALS learners natin or yung mga kinder or grade 1 learners natin, may replay naman sa alas 6 ng gabi or alas 7 ng gabi. No? Sana lang pabayaan ng mga magulang na manood ang mga bata ng matuto sila sa Knowledge Channel. Wag munang teleserye. At kami po ay available via cable and satellite sa Sky Cable Channel 5 and then mga PCTA partner cable operators all over the country. We were told by the Philippine Cable and Telecommunications Association na meron po silang 384 members na cable operators all over the Philippines na nagdadala na ngayon sa Knowledge Channel all over the country. So ang dami-dami pong access nito. And in Region 10, we will be on free TV sa UHF television in one of the local channels there. And we're also on GSAT. Kung meron kayong mga GSAT, no? GSAT naman is everywhere, no? All over the country. So kami po ay hindi tumitigil para ma-increase yung access natin sa Knowledge Channel, no? And eventually we hope to be on free TV also, no? 'Yon. Ito po yung program grid natin, no? Ito din kinikwento ko kanina na pwede niyo pong makita sa aming website at pwede niyo pong mamaya i-download ito. Ito po yung pagpapalabas pag Monday, Wednesday, Friday, and Sunday, and then ito yung palabas pag Tuesday, Thursday, and Saturday. May mga oras po yan. Nakikita niyo dito sa pinakadulong kanan na yung ALS at saka yung kindergarten, everyday yan, no? Sa umaga, 6 o'clock. Pero may replay po sa gabi, 6 o'clock din. At yung grade 1 to grade 3, everyday po yan, no? Iba't ibang mga lessons for Filipino, for math, English, araling panglipunan, wala pang science sa grade 1 tapos sa grade 2 wala pang science. Pagdating ng grade 3 may science na yan. And then pagdating po ng bandang 11, nandiyan na yung grade 4, nakikipagpalit siya alternating with grade 5 and then all the way to grades 9 and 10, no, in the afternoon. In late afternoon, no. So ito po naman na programming namin, kung kayo po ay nanonood ng Knowledge Channel, hindi kayo mahirapang malaman din kasi meron kaming mga ginawang pangtulong sa inyo, no, itong menu board natin, no. Yung up next, pang grade 1 po tayo, or class schedule natin, halimbawa, grade 1 class schedule from 6:40 to 7:40, no. 1 hour of lessons, no. Pagkatapos, pwedeng manood na yung pwede nang magsagot ang mga bata ng mga modules nila, no. Or pwedeng ilagay ng mga teacher na grade 1 teacher na ito po, papanoorin niyo po ito, mga parents, ang mga bata ng ganitong palabas sa ganitong oras, no? Para madali makuha ang schedule, pwede niyo pong scan to. You can do the scanning now para kayo ay maka-download
makita niyo po ang aming programming para meron na po kayong kodiko sa cellphone ninyo. Or you can go to our website, knowledgechannel.org, to see the program grid for the week. At ito po ilalagay din namin sa aming Facebook, kung saan po kayo nanonood ngayon, no? Sa Knowledge Channel, Knowledge Channel Foundation, sa Instagram also, no? Yun. Miss-scan niyo na po ba? Sabi ni Sir Erwin Maranan Garcia, Puno ng Buhay was very helpful to me. Well, thank you po. I remember using old videos of Puno ng Buhay with Nico Aitona as my main material for teaching biology. So si Sir ay teacher sa high school, no? To my grade 8 students, no? Itong Puno ng Buhay na ito, ginawa namin to ng may subtitle to sa English, no? At pinapanood ko yan, inaayos namin yung subtitle, no? So dumadaan po sa proseso ng pinapanood ko po ang mga palabas. Bawat isa, making sure na tama ang kontento also at ang delivery at even the subtitling. Mga puyatan days itong pag-subtitle ito Sir Erwin ng Puno ng Buhay with Nico Aitona. Lendel Ponteras, wow, napakaganda po ng video Sir Edric. Alin po yung maganda, yung show ko? Meron po akong palabas, wow, para sa grade 3, grade 4 Araling Panlipunan, no? Iba't ibang rehiyon at probinsya sa Pilipinas, tumatalakay sa geografiya, sa kasaysayan, ekonomiya, kultura ng mga lugar sa Pilipinas, no? Thank you po, sir, for Sir Lendel Ponteras, no? Ma'am Josephine Cordero Torres, sana po meron sa YouTube. Meron po yan, some of the videos. Pwede po natin, pag-usapan po natin tomorrow yan, no? How to navigate our online platforms. Yes, Sir Erwin, meron po dyan. Available po yung iba po dyan. Marami po kayong ma-reach na learners. Yes, sir. That's why some of them are there. Kaya huwag niyo po kakalimutan to be with us tomorrow. Nakascan na po ba kayo? Pakisagot nga po mga teachers, mga parents, mga lolo't lola, mga titos, tita. Scan na po ba yung scan me, itong QR code na to? Para sa schedules, no? Ito po ay aming mga offerings at kung magkano po sila, no? Nilalapit po namin ito sa mga donors para sa inyong mga paaralan, para sa mga teachers po ninyo, no? So because we're a non-profit, we're an NGO, we all the time we look for funding so we could create more video resources so that we could deliver our resources to the learners, to the teachers, to the schools, no? So we look for partners, we look for funders for this, no? So meron kaming portable media library. It's a hard drive installed with more than 1,500 video lessons of Knowledge Channel, all based on the curriculum of the Department of Education. Meron kaming mga games, around 500 of the educational games, all based also on the curriculum of the Department of Education. Pag dalawa sila, we sell this at 33,600. And pag isa, kung ang eskwelahan nabibili ay public school at mga PEAC, mga GASPE schools, ito po ang presyo, 14,999. And then meron po kaming para sa mga classrooms ito, no? Noong nagkaklase pa tayo sa mga classrooms at pagbalik siguro ng mga klase next school year, hopefully sa mga eskwelahan, meron kaming Knowledge TV, Knowledge Channel TV, that the donors donate to the schools, no? The cost is 50,000 pesos. No? It's an all-in-one complete educational TV package na parang Netflix na when you click on the icon of Knowledge Channel, lalabas po doon yung grade level and the subjects at pagkakasunod-sunod based on the competencies, based on the curriculum competencies as they are arranged in the curriculum of DepEd. So hindi na mahirap hanapin ni teacher ang mga palabas sa Knowledge TV, pati rin po sa Portable Media Library. Nakaayos po siya by grade level, by subject, with competencies, with the titles, no, with topics. So it will be easy for the teachers to look for those materials.
If there are parents who would like to purchase, meron po, pwede po purchase just connect to us, no? And then we have trainings, no? Essential training for teachers, especially now, yung teaching in the new normal. Meron one-day training for 14 teachers and the principal. And then meron 3-day training for 14 teachers and the principal. This is virtual training, online training po ito. Ano yung mga kakailanganin natin to be teaching at this time, no? That the kids are learning at home. And we will be teaching from where we are na malayo sa mga bata, no? Anong pwedeng maitulong ng Knowledge Channel, and ano yung MELC, ano yung most essential learning competencies, ano yung mga videos that you can make use of, paano magiging engaging, paano magiging constructivist, learner-centered ang ating mga pagtuturo, ang ating mga modules, ang ating weekly plans, no? So these are all discussed and workshop, no, sa teaching in the new normal. There you go. Keep your questions coming. Ma'am Laarni, Lanette, watching with my kids, Arwin, Benjamin, El Alitagtag, and Hadassah Abigail Alitagtag from Santa Rosa, Laguna. Ang dami pong taga Santa Rosa dito. Thank you for watching. Thank you po, sir, for additional learning sa aming mga guro. Cool ng boses, pang-preacher. Pang-preacher ako. Okay, gusto ko pang namang maging DZMM radio anchor. Ma'am Lydia Madriaga. Salamat po. Ma'am Patty Margaret, Jaya Lores Katabay, Knowledge Channel was very helpful to my 2 pamangkins. Nung mag-lockdown, hinanap nila si Kuya Kim. Si Kuya Kim is still with us. May palabas po kami bago mag-alas sa isang gabi. Every day hanggang ngayon po, si Kuya Kim. And then we created mga interstitials with Kuya Kim on COVID, no? So palagi po namin kasama si Kuya Kim. Si Kuya Kim ay kaklase ko sa college. Mary Jean Gonzon Taranate, ang school po namin ay recipient ng Knowledge Channel videos. Malaki po ang tulong sa akin as a science teacher ng grade 5 and 6. Sana po ay mabigyan kami ulit ng bagong videos ninyo. Salamat po. Wow. Thank you po for allowing us to help you teach. Vivian San Nicolas, thank you po, Sir Edric Calma. Thank you for Knowledge Channel. Mabuhay kayo. God bless po. Arceli Gorospe, Marilang, tama po. Isa po kami sa nabigyan ninyo. Complete set. Thank you very much. Wow. Taga saan po kayo, Ma'am Arceli? My Knowledge Channel po, my Knowledge Channel on the go live every Thursday with Kuya Kim. Every Thursday at 1 o'clock. So this is online sa aming pong Knowledge Channel Facebook page, no? Si Kuya Kim. Thank you so much po. Ay, ako, salamat po sa inyong mga pagbati dito. Ma'am Belinda, especially to Director Edric Calma for giving us this opportunity. Looking forward for future webinar for the education of our school learners. Tomorrow po, Ma'am Belinda, continue po tayo sa paggamit ng Knowledge Channel video lessons, pagsulat ng lesson plan, at paggamit sa ating online and offline platforms. Ma'am Caroline Soriano, thank you. Knowledge Channel, such a great help po sa mga anak ko. Yung pong nagka-problema kanina sa attendance form, nawala daw po sila online. Huwag po kayo problema, just go to the registration na link na nandun po sa text ng video. Sa taas po yun. So just click the link, no? Pwede niyo po kayo mag-register pa. Pwede po kayong magpa-attendance, no? Ngayon, at pagkatapos po siguro mamaya, no? Sir Eduardo, sir, naalala ko nung nag-conduct ang KCH team dito sa Zamboanga. We received the free hard drives ng mga programs ng KCH, but sad to say, the hard drive is nowhere to be found. Hope to locate it. Now I am reminded about it. Sir Eduardo, saan po kayong eskwelahan sa Zamboanga? May mga kaibigan tayo, mga teachers, yung binabalik-balikan ko every time I go to Zamboanga City, kung Zamboanga City yan, ang Riondo Elementary School. Mahal na mahal ko yung eskwelahan. Daniel
Mana Ay Santa Maria, please bring back Knowledge Channel. Nawala po kami sa Sky Direct at nawala po kami sa ABS-CBN TV Plus, no? Nawala po yung ABS-CBN TV Plus. And sana po tulungan nyo kaming makabalik. Pumirma kayo. Kung hindi pa kayo nakakapirma, no? Let's let our voices be heard, no? Tayo po mga guro, tayo po mga magulang, magiging ehemplo po tayo ng ating mga anak na kung may mga bagay na dapat tayong gawin, na dapat tayong marinig, no? Let us be models to our kids, no? Kung dapat tumutol, kung dapat sumang-ayon, gawin po natin ito kasi tayo po yung gagayahin ng mga kabataan. So kung sa palagay niyo po dapat makabalik sa ere ang Knowledge Channel sa TV Plus at sa Sky Direct at ang ABS-CBN na rin, no, sa Free TV, ay pumirma po tayo, lumagda po tayo. Downloadable naman po yan. Taga Zamboanga National High School West po. Yes. Meron po kayo noon dati kasi nabigyan po kayo ng hard drive noon. I remember the school. Sana kinopen niyo yung laman, Sir Eduardo, no? Pero yung katabi ng eskwelahan, no? There are 15 schools in Zamboanga, no? Na nag-leap sa amin, or 20 plus schools, no? Yung katabi ng eskwelahan meron yan. So, kausapin niyo sila. Peter Esperanza, thank you Knowledge Channel for giving our students the alternative of receiving quality education materials to our students, especially students who can't afford to learn online. You are making accessibility a whole new meaning at this time of the pandemic. Thank you po sa inyo. Bukas po, pag-usapan nga natin yung lesson planning, Knowledge Channel online and offline platforms, and the Knowledge Channel Portable Media Library. So wag po kayong mawawala bukas at meron po tayong papakita sa inyo na plug, no, yung ating School at Home campaign. So mamaya po you can still type in your questions, kaya panoorin niyo po muna itong plug na ito. Kuya Kim, magpapasukan na po. Paano po kami mag-aaral kung bawal pumasok sa school? Kuya Kim, nakakapag-aral pa rin po ba ang anak ko kahit wala kaming internet? Alam ko na marami kayong katanungan dahil marami ring pagbabago ngayong bagong school year. Alam niyo ba na may iba't ibang paraang hinanda para patuloy na makapag-aral ang mga estudyante kahit na hindi na sila papasok sa eskwela para mas maging ligtas sa mga bata sa banta ng COVID-19. Ipinatutupad ng Department of Education ang distance learning kung saan mananatili ang mga estudyante sa bahay at hindi kailangan pisikal nilang makasama ang kanilang mga guro at kaklase. Ang distance learning ay may iba't ibang pamamaraan tulad ng paggamit ng internet para sa online classes, panonood ng educational video lessons sa TV, pakikinig ng lessons sa radyo, at paggamit ng printed materials tulad ng modules. Ngayong sa bahay na muna tayo mag-aaral, ang Knowledge Channel ang inyong magiging school at home. Sasabahan namin kayong ituloy ang inyong pag-aaral sa TV man o sa online. Sa TV, meron tayong 24-hour schedule para sa video lessons na tumatalakay sa iba't ibang aralin ng kinder hanggang grade 10. Alam niyo bang ang Knowledge Channel ay merong 1,500 curriculum-based video lessons? Nagawa natin ang mga ito sa pakikipagtulungan sa DepEd. Ang mga palabas sa TV ay mapapanood din sa iWant via live streaming. Kung hindi man maabutan ang lesson sa TV, pwede nyo kaming bisitahin online anytime. Sa knowledgechannel.org at sa ating YouTube channel, nakaayos ang lessons ayon sa bawat grade at subject para madaling masundan. Hindi lang yan, may extra lessons ka pang matututunan sa aming social media sites. Wow! Kali kami dyan! O diba? Marami tayong bagong aabangan ngayong pasukan. Ito po si Kuya Kim nagpapaalala na sa bawat bagong karanasan, may bagong matututuhan. Ang saya matuto ng bago! Yan ang aming plug na for the School at Home plug namin. Sir Erwin, ang mga palabas po namin ay nakabase sa curriculum ng Department of Education, and this school year, kami po ay magpapalabas lang mga milk-based videos. So kami po ay nag-test podcast ngayong buwan na to, pero starting October 5 po, kung ano po yung mga lessons ninyo based on the milk, yun din po ang palabas namin for kindergarten up to grade 10. So nakabase po kami sa milk, nakasync po kami, wala kayong problema sa alignment, no? So you could be assured na kung anong lesson nyo, weekly lesson
plan. Yung mga topics niyo po doon ay kinukuha namin sa pagpapalabas namin for the week. So wala pong problema doon, no? Ang format po namin ay, if you've seen our materials, marami po dyan ang mga naka-thematic. So buong unit po ang nakikita ninyo, several lessons, no? And pwede pong gabayan ng turo ng mga magulang at mga teachers ang mga bata. Pero yung pong lessons namin, particularly yung for grade 1 Filipino, yung wikaharian, daily po yan na nakabase sa teacher's guides based on the milks. So on the milk. So ito po yung kailangan ng mga bata sa kasalukuyan. At ito po yung wikaharian series na magtuturo ng pagbasa sa mga bata sa grade 1. Pero kung ang grade 2 nyo hindi pa nakakabasa, pwede niyo pong papanoorin din, no? Kung ang mga magulang ay mahirapang magpabasa, mahirapang mag-read aloud, then we have the wikaharian videos, no, all based on the DepEd curriculum and competencies. Ma'am Jonah Alim, ma-view po dito sa FB page ang palabas ng Knowledge Channel. Bukas po, please be with us at 10 o'clock also. Pag-uusapan natin yung mga access sa online ng Knowledge Channel, no? Kung FB, kung YouTube, or kung saan pa, no? Para po may dahilan para bumalik din kayo. Tomorrow din po ay lesson planning at tungkol din po sa offline materials namin, no? Of course, yung dahilan is para magkasama-sama tayo ng isa pang araw, no? Ma'am Agnes, materials for grade 12 per strand. Wala po kaming materials na karamihan na marami. We don't have that much materials for grades 11 and 12. Pero yung pong aming mga materials for grades 7 to 10, if you watch them, no, nasa website naman po, or pag-usapan natin tomorrow yan, kung nasa YouTube man yan, mga materials na yan, they could be used for teaching 11 and 12. Meron po kami mga videos na gano'n na parang umaabot sa 11, 12, especially sa TLE. But not just TLE, sa English, sa Science, sa Math. Sa TLE, marami kaming ginawa yung Pamilya Masigasig series namin on horticulture, on bartending, on HRS, and then agriculture. Mayroon kaming mga ganyan, no? Pero meron din po kaming Science, Math, English na materials for 11, 12. Pero yan po ay hindi namin i-air, pero nasa online po sila. Sir Jert, Ma'am Jerty or Sir Jerty? In time, with God's will, when I was young, Knowledge Channel na siya, naging teacher na ako, Knowledge Channel pa rin talaga. Thank you for this, for all the learnings na na-share. Sana, akala ko Santa ako. Makaabot sa amin ang sa bundok, ang Knowledge Channel. Taga saan po kayo? Sana po makaabot kung nasaan po man kayong upland school, kung nasaan po man kayong island school. Gusto po natin doon mabigyan talaga ng access, no, to quality educational learning ang mga bata with Knowledge Channel materials, no? So Ma'am Jerty, tell us where you are, and pagdating po siguro ng when everything is good, pwede po tayong magtulungan na maghanap po ng donors for your school. Attendance po, mga teachers, we will be providing certificates for 2 days. So certificates, no, good for 2-day presence, no, in the webinar. So please, wag po niyong kalimutan magpa-attendance, no? No, ako'y teacher pa, kami po ay palaging nagpapa-attendance dahil kailangan namin ng mga certificates, evaluation at the end of the school year. So ang attendance po, pwede po niyo makita yung link sa taas ng video. I-click niyo lang po, and visit our Facebook pages, no, our Knowledge Channel and our Knowledge Channel Foundation Facebook. Yun. Kasi meron daw mga nawala ng internet kanina. So, yun. Dami pa. Jam. Since I was a child, batang Casey na talaga ako. Laking tulong ng Casey sa studies ko. Ngayon, teacher na ako. Still Casey got my back in teaching. Thank you, Knowledge Channel. Wow, salamat po. Ang dami dito na since bata pa sila, no? Tapos, samantala nung bata pa sila, kami na yung gumagawa ng mga video na to. Tapos, teacher na sila, kami pa rin ang gumagawa ng mga video ninyo.
Karangalan po namin maglingkod sa inyo at sa Pilipino. So everyday po ba ang webinar? What time po? We have a webinar also with me po tomorrow at 10 o'clock. Sa pag-ano po, sa pag-attendance, click link sa video description, caption, then fill out the form, click get link, paste link to new tab to complete registration. Hi Ma'am Jane Lucas, napakaganda ng vision para sa mga bata. Importante po na mahalin natin at alagaan natin, turuan natin ng tamang ating kabataan. Sila po yung pag-asa ng ating kinabukasan. No? So sa murang edad, dapat sila po ay ating inaalagaan. No? We need knowledge channel back to our Filipino students. Marami sa ating we need knowledge channel back for our Filipino students. Marami sa ating students ang team offline. Totoo, team offline, and printed modular tayo, no? At K-channel ang kailangan natin para sa access ng mga students natin sa high quality education materials. From Number Bender, may show po si Number Bender po has a show, si Peter, no? On air as part of school at home po ng Knowledge Channel. Yes, oo. Thank you, Number Bender. No? Sinabi po namin kanina na kinumpleto po namin ang most essential learning competencies. Lahat po ng competencies na nasa MELC ay meron po kaming pangtapat na video. So kami po ay nagpo-produce at nakikipag-partner, kamukha po ng Number Bender na ka-partner namin. Thank you, Number Bender, for partnering with us. Para sa mga videos na wala kami, sila po ay are providing us with their videos, no, na base din naman sa most essential learning competencies, no. Yung sciences with Dr. Reyna Reyes will sa ating FB live mamaya will premiere at 1 o'clock, no. So panoorin niyo po 'yan. Madali today. Sa madali si Kuya Robby naman, si Robby Domingo, no. Madali live at 4 p.m. with Robby Domingo mamaya sa Knowledge Channel Facebook page, no. Maraming pong salamat sa inyong lahat. Sana po nasagot ko yung mga katanungan ninyo at nakakasagot po sana ang Knowledge Channel sa mga pangangailangan ninyo. Bukas po pag-uusapan natin yung iba pang access points kung saan po nyo makukuha ang Knowledge Channel. Kanina po we talked about television, no, our broadcast via Skype and 384 cable operator partners all over the country and GSAT also. Pero meron po kayong mga sinasabi about YouTube, about knowledgechannel.org, ang aming website, at iba pong ating Facebook, iba pa pong mga access online. No? So pag-uusapan natin yan. No? Parehong oras po at 10 o'clock. Saan pa po makikita ang Knowledge Channel, paano po ito mapapanood offline, no? May offline version din po kami. So mga kailangan po ng certificates, again, after the webinar na ito, be sure to sign the attendance for the 2 days and certificates will be given a few days after this, no? Hindi po tomorrow, hindi po ngayon, pero a few days, so give us time to work on this. Kasi po, 10,000 of you registered. Ang dami-dami po, natutuwa po kami at sinamahan nyo kami ngayong umaga. At wag po kayong bibitiw dahil pagkatapos ng webinar na ito, ay nais namin kayong imbitahan sa isang campaign upang pasalamatan ang lahat ng ating mga guro. Salamat po sa inyo mga guro. Ngayon po ay Teachers Month, no? September 5 to October 5 ay pinagdidibang po natin ang National Teachers Month. No? Binabati po natin ang mga kapwa nating guro ng Happy Teachers Month. Sa October 5, Happy Teachers International and National Teachers Day sa ating lahat, no? At ang magandang ginagawa natin, we're enjoying ourselves as we learn, no? Sabi nga nila, isang pedagogy of teaching is isang magandang idea, pananaw, no? Perspective sa pagtuturo is yung maging masaya ang pagtuturo. When teaching and learning are fun, then learning becomes easy, no?
So, yun po, maraming salamat sa inyong pagsama sa amin, mga kapamilya. Mga classmates, may teachers ba kayo na hinahangaan? O di kaya na may teachers na gustong pasalamatan? I-share nyo na ang inyong kwento dahil ngayong September, bibida ang ating mga guro. Gamit ang hashtag Salamat Teacher, gumawa ng public post na may larawan ng iyong paboritong guro at ibahagi kung paano siya nakapagbigay inspirasyon sa iyong buhay. Ang mapipiling kwento ay mafi-feature sa Knowledge Channel Facebook page. Happy Teachers Month mula sa amin sa Knowledge